akong kinabuhi. Kamu na lang ang nagpalipay ka nako, Dolanday. When the times and sadness and sickness in my life, when I will listen to your program, Stagnant of Your Life, I said myself, yay, yay, yay. Itago na lang ko sa pangalang Jerwin. Just call me Jerwin. Aba ng akong angga Balong. But my nickname is Balong. Taga Katalunan, Pequeño ko, Dolanday. I'm here in Catalonia, Pequeño. Dolentine. Wala na ko yamahan. Ug ang akong mama mibiya na sad kay nanay laing pamilya. My father died. But my mom is go to the other man. That's why I'm alone. I'm standing in my feet. My feet always put in the ground, and I will always put in my head. And my Ang nagatabang ka nako ang akong tiyo Pedro. yes, my uncle Peter is always support me. Because, yes, again, my father died and my mother is join the other forces. Igso ng akong amahan og si Uncle Pedro. My father and my uncle Peter is brother, diddly brothers. Ipod makalimot ang akong Uncle Pedro kay akong amahan may nitabang kaniya kaniadto. Because to tell you honestly, my uncle Peter is not forgot. Because my father is my uncle Peter is non-billable. Then my father support him. That's why my uncle Peter support me in my schooling and studying in high school, college, and elementary graduation only. Di na ko kaya ang mamahimong estudyante samtang gatrabaho. I can't wait forever. I'm in school and work. Yeah, I'm a working student till I die. It's very hard. Moto nga nangay kong pakitabang sa kong uyuan. That's why I said my uncle Peter, help me make it through the night. Og din nila nagsugod. Kininggapnod sa kong This is kinabuhi. the story of the Stagnant of My Life. Og inini. And this is Ay tabu. what happy night. What's your order, ma'am? Any kinds of order. I want order in the court. Okay, one order in the court. What's your drink, ma'am? Grape juice, grape juice. Grape juice. Ma'am, sorry, our grape juice is not available. What ba? Tubig skripo, tubig skripo. Okay. Some, with ice, ma'am. No, with yellow. With domoy. I want with domoy, okay? Water with domoy.
okay, ma'am. No problem. Yes, ma'am. Pre. Hey! Pre, nakoy order na ko'y grape juice daw, pre. Kanang dumoy daw. Hey, Grip Juice, Dre! Pre, Pre, naman kasipot-sipot, Dre, Pre. di ka rin pre mo. Sir, magkikagpalag na kaya itong busing ba? Pre, na. Si busing Binji, palag na kaya si busing Binji. Pre, big terms mo ko na mo, pre. Problema ko, pre. Tina ko'y Saan man nato na niya? bagsak na ba ko sa prelims, pre? Adi Tulo mo ka ko subject. matingalang mabagsak ka. Malaman Ano dyan ko. ko? Malaman dyan ko, Pre, hindi kay ka bright. Di, bubawi gani ko sa midterms gani kay para pag-abot ng finals, at least makasugakod ko, di na ako. Pre, bisat pag last term na nani mo, Pre, tanan ako agil ka, Pre. At storya ata si Kuana, si Bossing. Oh. Uy, Bossing! Sir, good morning, sir. Ay, adlaw day, sir. Kasi naka-maayos ang lolo. Ay, hapon day, sir. Hapon naman day. Ano ba ba doon? Basta may problema ni mo. Anong wala naman kayo duty-duty sa itong restaurant. Sir, sorry dyo kay sir, kay eskwela mo ko, sir. Kung nag-is ko ilang ako ilabot, anang ako ada business is business. Ano lagi, sir? Ayun na. Inani. Ano to, the damage has been done. The damage has been done. Ayun na. Basta magiganahan pa ba kasi mo trabaho? Kaya kung wala kaganahan sa trabaho, the door is open for you. Okay? Give me a resignation and apply, yes, in good terms, yes, like bank, in good terms in bank. Sige, sir. File na lang ko resignation, sir. Now. Gusto ko kay iko sa una ka dungog biya ko nimo nga ni-resign kag gisuwatan na imong amo di kan rin. Bati na ba kay kag-agi, ha? Bati na ba kay kag-agi? Ha? Sige na. Karon na dayon imo nang magwagag pasahay ko ng resignation letter ora mismo. Pronto. Lagaw na. Sabi mo lagaw, ako mo lagaw. Ako na. Sige, ako na mo lagaw. Dala na sa niya. Bart, saan, Bart? Apply lang kang collector, Bart. Sinalagin ako makaya. Part kay, grabe ka, igpit kayo, graduating mo ko. Part sayang. Pantalan, Bart. Checker ka dito. Ang lalom na mata niyo, mararag kang Zero Smith. Part di mo ko balo ng trabaho pa niya. And besides, di pwede part kay ngaron lagi. Hapon na itong gabi, mga itong klase mo nang karon lagi ko ni nasipot lang gani ko kay tanang Bart, para sa'yo na magabart ng dagat pa pagkakagistorya. Design na, Bart. Part din sa ako nung allowance of tuition na nilong part. Bart, kapalo na ka, Bart. Kung misugot, tanyo ka na ako sa una. Ako hindi bahala ni mo ron, Bart. Gara-gara na buga na. Sige, gara-gara. Bart, isa niyo, Bart. Balay tatulog, Bart. Saan na, Bart? Ay, kung ito, tigahi. Masig na yung pong eskwelahan dito, Bart. Barato lang, Bart. Marilit, Bart. Marilit, Bart. Jadi ako pagkapan. Tutugawag doon para nag-dirbe sigurado kwarta na sa di malabo. Ayan na. Ma, pa. Oh, miss ko na ako. Ade, baka yung kwarta sa imong mama, imong baon. Dara. Nakandam na ko da actress mail. Oh, sige, salamat, ma. Magtarong ba kag-eskwela day hakay? Aw, tarong man kay kumaoy. Hapit ra ba kamo mag-eskwela niya? Kabalo ba adjug ka?
Ha? Ay, kabala ka, ma. Makahuman lagi ko. Nga ako mga parinti dito sa mua sa diri sa akong gitarboan sa una ako ra gito gingnan nga adto bigid mo diri sa balay ha. Kaya gusto na ko nga makita nila nga ni graduar na akong anak. Akong buktong anak. Magdalot-lot. Ay, ma. Ayaw, kabala ka pa. Ayaw, kabala ka. Basta ka, sige, tagbaon ni ba? Ayaw, wala ka na ko. Mura ka na day ka pungkol ka. Sige, pagayo-ayo na. Pagkaswerte na lang niya itong mga anak. Mao Kada ito kada kakunta sa unas ko ilat sa gabaktas pa. mao gyud pang ako 10 bang kilometers. Pag-ulit, 10 kilometers gyapon. grabe juga pangoy. Di ba juga paalas ako 3 ka kilometro ikaw 10 kilometers mao jud siguro ni nagiti siri tao nga di gyud magpaalas bang no kanang magpadi juga magpalabaw ba no? Tinood man. Grabe kay ka. Mama ko. Pagay ko di storya 10 kilometros na nimo ah. Matro kay nakabakang na ka. Pag magkunigon nga maghambog ko na. Kung pwede lang sa kilometro, di alang iskwilaan ka sa kundili. Kaysa kung gusto mahagogot. Oh, hindi sakyanan ng atong anak. Pagkaswerte nga ba? Swerte jud kay nimo atong anak gyud, no? Pero swerte ya gyud pang. Ikaw bang swerte ba kana ko pang? Swerte na lang ko mo, ma. Ha? Za? Swerte na lang ko mo. Wala mo nagpugos ka pang. Ha? Sige na. Kaya ako sinigalimahan lang ako mga kanding dahil tali. May tali diri, may. Ay mong manok, pwede mong manok. Tawaga. Ikaw magtinarong yung kanok ka. Kaya ako nagtinarong may ako, no. Pandamay yung manugan. Katay mong baka, ito baka. Basta ako nagbinutan di ko nga bana. Kasi bot-bot. Darong nang makakihawod na karoon. Pagkukad na ganit ito, kikigustom ko. Adara, pagkakadali lang nagukad ko. Nakaw na. Adara, oh. Gigusla naman inuog ko. Ang haba-haba na niya. Usa ba na? Kani kamuting kawin ko. Wala pa na, papakin kay gutom na magkakagigusla. Adara, uban niyo. Usa man ni kalaki, mura ba tayo kwanta? Kao niya punta ni Balagoy, kikapoy na kuha ni ba? Kung gaw pa ni Tainong do, basta sa tuit bigim sa ni buling kayo. Lugod-lugod sa pagmaykay. Gabi naman lang, wa pa mamapaulis lot-lot. Ay, nag-group study to. Sige, sakti lang gud-gud kay kabalo ba ka na ning kamot ug mayay mong anak. Baka graduate tagi po na nagkita. Papusidol na kong doktor ng bataan. Commerce mo na, commerce. Nya, pag makuha na siya, nara na Ay, niya. magabugas siya na lang siya. Pwede. May mo siyang kuha, sipi. Asa man ang sipi? Basta. Basta sipi, good. Malutan na pagmanidoon ka. Ay, asa na ba itong bata? Ay, pasagdi lang ko na. Ko dili manghigda na to eh. Nagalo ko kay mga anak niya. Ayo. Ay, isam na ng anak nangayog-ayo diha. Gaw sasabi. Kol, may gabi na, Kol. Oy, gano'n ikaw guday na balong. Sama na diha. Ay, ako pagumang ko si Balong na din eh. Dali din. Gabi naman na. Nagusa pa mga kadri balong, ha? Ay, ante, may nga na. Gabi naman na. Gabi isi mong mata. Laglaag yung siguro ka ba? Manang napit ka diri. Anong gusto mo ka diri? Ay, ikaw ba? Dito na kung kagod ikaw, Adil ba? Ayoko sige kuan diha. Nga naman di ay. Sige na dito sa ka. Ano mga ano nga, dali pagod diri nga naon sa mga kaasa mga kagikan. Dali mga ina pagkwarta sa mga uyuan. Ha? Maura ba gid mo mga kaliwata mo kaysa yung uyuan ra ba gid mo mo padulong.
Tama na natin ba? Wa pa ganit na masayo doon sa tuyo niya. Hindi ka kaklaro kayo mo, magkaklaro-klaro kayo. Sipat kayo. Dito sa gabi. Masurok, hindi ako duguan ng tawahan na makakita ko eh. Nadihapon na ba kabalo? Wala na may kanon dire, hurot na. Nanihapon na siya, kaklaro ka na. Bitaw, Kol, nanihapon ako, Kol. Ang dami kadagok na kung tiyas kagutom. Uli na rito, kay matawag na me. Ako sa pamangka din eh. Pinapausa mo ganda ito yun, di ba? Na-resign mo ko gusto kong trabaho pagka-waiter, Kol. Kay gagara-gara man, mao na, kay bulakbol man ko kakaayo, good. Makita din ako na siya mga Astilan, ayaw na. Kabalo ko, ay sige laban yung pagkumangko ni mo. Apoy, nakayo mo. Ano na ko, anak? Pasensyahin na na yung yan. Sige, sa masulti ko sa mas. Ang iyo naging ko. Kol, gusto mo kumupa na mag-skwila, Kol. Eskwela niya! Kung magyapong pa eskwela ka, di magyapong ka ang bugo, makahika, di magyapong ka ka-graduate. Di magyapong ka mag-graduate. Imong inahan sa una, kung na nag-ingnan nga dili na tongay mong inahan. Kung sa nag-ingnan, ay na na eskwelahan na kaan na kay. Di magyapong na ka-graduate na. Wala na sa eskwela ka, marami na ka-bright. Ajin, pag-ilog ka niya. Kasi laban-laban ka na yung mga pagumangkon ni mo. Ay, sige. Kani mo mga pagumangkon, pag wala na balik ko, hindi rin paingon sa inyo. Pasaporta lang tako, Kol. Total, gamay naman lang kayo. Isa kasi mystery na lang ako pasaportahan ba kay? Suporta? Usa ka na dungan nga suporta? Kabalo ba ka nga? Pag-ilog ka niya. Imong ikagaw, kay eskwela, kabalo ko, imong ikagaw ro, tanawa ro, pakauli kay group study. Ha? Ikaw, nagunsa man ka, kaglabra ka, gabing dako. Ayun na lang siguro, Kol. Dapat lang, paningkamot o gimuha niya. Kaya mo kayo, ano ba? Nainani ni, kaya naningkamot o giya, ha? Ha? Sige, Kol, tanong ko, Kol. Laya sa rito. Ay, diyan, nalakaw, magstorya sa taoy. Balong. Katulog na diya, katulog na pang. Balakwa na lang imuhang pagkumangkon. Kiat na dagway na, iskoy-iskoy ka, di ka po ka magkagrawi, di ka bright. Nakalagay ka sa muskulan nyo. Ayaw, nagsama sa mong iyahan na, pero bayaran na nato na yung pisyon. Basta saan lang isang na maningkamot ka do. Kaya ako rabay taong isa sa mong kay kuya, nga di ko siya kapasagdan. Pasinsahin na lang na mong iyano sa ay. Kaya na siya masayod sa iyang gibuhan. Salamat kayo, Kol. Ay, basta, magtinarog ka lang sa mong pag-eskwela. Lipay na kay Kudo. Nakabawas na kaya pong kanin mo, Kol. Ayun, ang balos-balos diya. Ang importante yung ikabawas ni mo. Muhuman kang mag-graduate ka, kay mong paparaman yun. Pwede ka pinangga ko ato. Muning naigani ko tungod sa imong amahan. Muning ikaw mga nikamot, okay? Okay. Salamat kay Kol.
Sige, yo, dalo na tutungkuan ba kayo para maapunta lang tanang mga agaw na to. Ako na lang mag-drive sa inyong sakyanan. Usa! Saan ako natunggal? Saan ako natunggal? Kasama pa ko si Mutia. Pag hilog na ni Daddy. Nga naman. Ha? Mong manghiram ka sa... Kamu ba? Hasol kayo mo ba? Ano mo, dili kami hirap sa kanan? Pagkamit kanyo! Ayaw na pagkamit sa kanan. Magbot, magkakakuha mo na. Imuha ko niya ako sa asawa mo ko nimo. Kung gusto ka ba pagkamit-kamit ano yung pagkumang ko nimo? Nga malipulos yung pagkumang ko nimo? Ha? Sige, Col, yan lang. Sige, kuhan ko, lang mga kuhan diha sa kanan siyo panghilabot. Mag-commute na lang ni Col. Magrinta mo dito! Ikaw, Adilba, kanina mo matasan mo. Hapit ako maglagotan. Kasi hapit maglagot. Ikaw rin maglagot sa kuha. Maiguro ba ko ni protektar sa to ang mga gamit? Ha? Ato mga property? Gamit mo na ang mga burasta kaya na mabagamit sa mga pagumang kuha mo! Ikaw ba, maglagot yung kunin mo. Mura ba yung kag-bright? Mura ba yung kag-graduate yun? Mataka! Mura ba yung kag-graduate yun? Talamat to ikagaan mo, silap-lap. O, di, kuha na kayo, hapit na mo graduate. Ikaw, wala ko ka, kita ni mo nga. Nag-study ka, wala ko ka, nag-eskwela ka. Wala ko bugo, wala ka ikado. Tama na natin. Ayaw na ganahan na akong pagumangko nito. Laban-laban ka, otro mo ka. Arihara mo. Sige, ako na lang magdala sa sakyanan para makasakit na talaga. Sige, Col. Arin ako, Col. Graduate ba yan ako? Hindi ka rin kang lam-lam. Kita na mga atang mga luho. Di mo gyatan ako sa imuha. Tala lang ako. sorry Mga kayo. kayo. Tama na natin. Ayaw ko ganahan ng bata. Wa kayo uwa. Wa kayo kabang. Patakas. Ma, sorry kayo, ma. Wa kayo pulos. Wa yung kayo pulos kapag bata. Agi pa kawawan ko na mo nang nangibita pa naman ko sa kong mga kauban sa nagtrabaho kay para mo anto dito sa imong graduation. Wala ka karay. Pasay luwa ako, ma. Tama na natin. Ang saba. Next time na lang, Wa good, kayo ma. pulos. Next time. Wala next time. Na next time lang. Sige na next party pa. Wait ako sila. Alam mo ka, mga mga kwarta. Col, may gabi, Col. Te. Losa mga dyan. Sige ko ba lupa itong Ronelong niya ni Boy. Okay? Magkadali balong. Losa mga dyan. Ako sa kacari balong. Ngayon na mo kang kwarta? Wala may kwarta dyan. Maugid mo mga kalimutan. Ano ba mo lang kapain ng rin mo sa mga uyuan? Doon mo na rin. Buwa may kwarta. Saan yung dala niyo? Dalawa. Saan si Tisha? Abinami. Dili mo na solicitation, te. Masa mo na yun eh? Later na, pa-escort ang ako kay Uncle ug sa imuha. Lubis ko mga sakwa. Ano mo? Pagkang kuras ni Mayo? Hoy, mag-sure niya. Di mo graduate na manggugo. Unsa? Oh. Ay, ba? Graduate ka? Pagkabuta, ganyan mo bata. Hindi mo tag ng panahon nun. Pabilo kong bugo kay ka pero nag-graduate ka. Tanawa! Tanawa ni mga igagaw mo na nag-graduate ka. Ma! Ikaw, wala kay polos. Pasay lang ako, ma. Sirang tangupit na si mo pero sirang tangupit dire. Tangupit dire. Tama na natin. Magprinda mo ni mga sing-sing na mo din mga anak. Tama na natin. Bakit pulas ka pagka anak? Tama na natin. Pangupit. Adala, magdamay na si Milan. Hindi ko daw si mo. Sige. Wala! Sige ba nung open ba na ba na? Butambog ko na. Ano? Ako na scores mo lang, ha? Remember that piano, so alive.
pag-eskwela, Dolanday, pinagi sa tabang ni Uncle Pedro. Usukan niyan to nabuta na ang akong Auntie Adele. Nakita man niya ang akong pagpaningkamot. O gikalimta naman sa nako to yung mga mahait ug masakit nga pulong kaniya to. Gikaon ra gid niya ang iyang gipang istorya. Hantod karon wa gyud katiwas og eskwela nga akong igagaw. Naminyo na lang kini. Di gid ni mo matagda ang panahon. Sa pagkakaroon na narbahon ako, isip supervisor sa kakumpanya. Mahimuot lang kong makahinumdum sa akong mga kaagi kaniadto. Kamang hits rin taon ko, pati baon, mang hits na lang kong pan aron lang makakaon. Daghang kayong salamat, Dolandayan, more power. Anto sa sunod gayon, inyong suwat magtatampo. Jerwin.